ito na pala yung yung in-order nating canister. So katuktong to nung in-order nating elbow. Yung pinuntahan nating elbow sa 10th Avenue. So ito yung katuktong niya, elbow, tas ito yung canister. So sa Shopee ko to in-order. Then, unbox muna natin. Ito siya. Ito canister. May sticker. Ito pala sa Shopee, tapos ito yung contact number niya. May kasama palang ganito. Pero ito in-order natin kanina. Matagal ko ding inintay ito, siguro mga kalahating linggo. Oo. Hindi ko alam to. Ito siya. So hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Ngayon lang ako nakakita nito. Siguro pampakintab. Kasi yung kintab oh, hindi kayo magsalamin sa loob. Ay, nakita niyo yung camera ko. So ito yung ganda oh. Meron siyang dalawang butas sa loob. Yun nata yung sinasabi ng kakilala ko na divider. So ganito talaga tatak pag Gen 1. Tapos may serial. Pero alam ko ito yung serial niya eh. Ayan. Suzuki. It's made in Thailand. So ito yung pinakaunang-unang gen sa Raider. Ito yung pinakaunang labas na pipe. So yun lang muna. Ito yung patagalin. Gusto ko na rin kasi matinig ko ano yung tunog. So kabit na natin. Tanggalin lang muna natin tong leg shield sa right. Saka ito. Ito siya. Tapos isang clip. Tapos ito yung sa radiator cover. So, bali ito yung sensor. Ito. So, binabaran ko muna siya ng mga 2 araw sa WD-40 para lumambot. So, tanggalin mo natin, tulogan natin tapos tanggalin natin dito sa clip. Sugutin muna natin yung clip para di maikot yung wire. Wala kasi kung kuko eh. Kakaputol ko lang. Hindi ko matusok. Yan yung cable tie dito. Ito, natanggal na siya. Ito yung sensor na sinasabi ko. Auto sensor. Zoom pipe. Wala kami.
Alin? Tsaka yung mga kabili natin. Dito lalagay sensor. Then last part, yung mga spring. Ito. Tatlo yan eh. Isa, dalawa, tapos tatlo dito. Hanap lang tayo ng tali.